Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms, and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! Kung aga kang magpainit-init o kung magpabalhas, samtang ulo exercise, bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 8 minutos na lang nabilin, nakaligad sa 8 minutos na lang nabilin, kag magadagat na kita sa alas 6 asang gabi. Mayong hapon mga kabombo. Welcome na sa aton nga programa ang Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo din nyo sa pagpangalagad si Bombo Gracelyn Lobaton. Mahatag kita update sa sining bagyong paeng, no? Sa sining hapon ara sa subong sa may bahin sang Batangas, especially sa may San Juan na yon. Kag ika-5 niya na ning landfall. Humalin pa sang ini siya ang nakasulod sa Philippine Area of Responsibility. Kag ang last yang landfall before ni sang Batangas, Batangas Town. Dira sa may bahin sa Marinduque sa south portion sang Luzon, no? Southern Luzon, mga kabombo. So diri naman niya sa Negros Occidental, still signal number 1 kita sa gihapon. Kagang iban pang bahin sa Panay. So canceled sa gihapon ang aton nga mga biyahe sa aton nga mga ports diri. Kag ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon wala untat ang pag-ulan-ulan kag ang pagbaha sa pila ka mga barangay nga na apektuhan gid, no, sa sining padayon nga pagpanalasa ni bagyong paeng. So aton chekaron ang pila ka mga balita, no, sa aton sa nga Bombo Field Reporter sa makadali lang kung kamusta na ang syudad sang Bacolod. Dari nakita sa adlaw sang Sabado, no, pitsa 29 sa bulan sang Oktubre 2022 kinalauman tang magwa si bagyong paeng sa Lunes nga aga. Kagati ginakasubo taman nga may magasunod pa sa iyang bagyo. So stay tuned lang kita, kaga standby, magulo-aligmat ka magpati sa mga directives sa aton mga otoridad para makalikaw kita sa mga toward incident, mga kabombo. Sa piyak niya, kwaunta ang sitwasyon, no, sa syudad sa Bacolod kag sa pagmonitor naton sa guasang the City of Smiles sa sining pagpadalasa man sa gihapon sang Typhoon Paeng. Bombo Cherry, sa piyak nga niya. Okay, samtang nagapakigangot kita kay Bombo Cherry Grace Santillan, may pila diri ka mga evacuation centers, no, ang still nagadugang pagid ang mga tawo sa mga pila ka mga kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod, especially sa Barangay Banago, sa Barangay Punta Taytay,
sa barangay Singkang Airport, barangay 31, barangay 39. So kamusta hunta kung pila ang mga nagdugang nga mga evacuees sa sining oras. So ara na. So ang mga utod ta nag-uli-ulihin na sila evacuate kay sila mismo ka monitor man sa ilang area kung gid sila maigo gid bala kay ti kabudlay kung mag-evacuate kagabi, no? So, ang mga barangays mga punong barangays, mga officials, so wala gid nagakulang sa pagpanumdum nga mag-evacuate na samtang hindi pa malain, no, ang inyo dira nga sitwasyon kay wala man dula kung magbiya kasi imo panimalay danay sa makadali nga panahon, no? Gina-secure tagid ang tagsa-tagsa kang mga kaugalingon labi na gid kung may mga kabataan kamo dira, may mga katigulangan, no? Ang ibante kabudlay kay may mga PWD nga mga membro sang pamilya. So far nagapanawagan naton sa mga kabaranggayan sa ila mga kinahanglanon pa kay tungod nga hindi man masustain bala, no, ang food okay gid may ara sang nga tawag nga makaambal ka bala nga okay gid, no, nga hindi magkulang. So okay na ang aton sining Bombo Field reporter Bombo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, mo nagkita na ganyan sa Andres Bonifacio Elementary School 2. So mayara dito sa ulo kapamilya ang nag-evacuate nga halin sa barangay 1 at sa barangay 3 Bombograce. So mayara siyang 61 ka individuals ang yara dito subong sa ining elementary school. So Bombograce bago lang ginaton kaupod ang Philippine Red Cross sa paghatag sa mga kinahanglan dito sa mga pupuluyo nga nag-evacuate dito sa dito nga barangay Bombograce. So nagpasalamat kita sa nagdunar man sa Bombo Radio Bacolod para man mapagtas sa mga evacuees nato. So salamat kit, no, kay may nag-donate sa ato sa 8 ka plastic Bombograce. Kung 8 gid pala ka puno ka plastic sa mga toasted bread Bombograce. So salamat kit. So wala na lang sa nagpakilala ko rin pinakabuo na lang ko na iya pangalan Bombograce kay iya manaya genuine kit iya paghatag sa aton mga evacuees diri sa siyudad sa Bacolod Bombograce. Yes, Mamo Cherry, kadamo gid sang mga Good Samaritan sa gihapon, no? Apesar nga kabudlay gid sang tiyempo nahimo sa gihapon nga extend sang iya sining helping hand ang ining mga Good Samaritan. Mamo Cherry, kamusta ang pagmonitor ta sa siyudad sa Bacolod, Mamo Cherry? So far, Bombograce, na naghulaw-hulaw na ulan. So kaina nga 4 p.m. na bastong pa ang ulan Bombograce. Pero subong, so nagdugay ang hulaw diri sa siyudad sa Bacolod Bombograce. Ilabi na gilan diri sa area sa south sa siyudad sa Bacolod. So kanuyan Bombograce, okay, no, magsige-sige ang paghulaw sa ulan diri sa siyudad sa Bacolod sa bilog man nga probinsya sa Negros Occidental sa pungsod Pilipinas. So malusaw na ini bagyong pael Bombograce sa hinay-hinay na ini sa Bombograce para man maka-recover ang ating mga pupuluyo kaya inagyan niya mag-pael Bombograce. So Mamo Cherry, keep keep safe kag gaanta sang update dugay-dugay ato sa mga kauturan kay mangin kaupunta na ang Bombo News Center or kun ang aton sa Makati News Center sa pila pa ka mga importante nga balita nga nagkakahanabo man sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Mamo Cherry, madawang salamat. Yes, Bombograce, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Matawag nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa paghatag sa ato ng update diri sa siyudad sa Bacolod. Kagate mabuya kita danay sang pila ka mga pahanumdom kay mangin kaupunta na ang Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason. Ang alom ang Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Sabado, Oktubre 29, taong 2022, sa Christmas countdown, 57 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon pa rin yung bagyong Sipaing humahagupit na ngayon sa lalawigan ng Laguna at makarating na lugar kasama na ang Metro Manila. Ramdam na rin ang pabugso-bugsong hangin. Isa pang papalapit na bagyo, posibleng sumunod din sa dinaanan ng bagyong Sipaing. Ang National Disaster Risk Reduction Management Council nilinaw na 45 ang nasawi dahil sa bagyong Paeng. Halos 50,000 individuals naman apektado sa pananalasa ng bagyo. Samantala naman, ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. nagpatawag na kanina ng Emergency Full Council Meeting. Inamin na nakulangan ng gobyerno sa pagbibigay ng warning sa pinsalang dala ng bagyong Sipaeng. 22 national roads naman mula sa 5 rehiyon, hindi madaanan dahil pa rin sa bagyo. Samantala naman, yung rehiyon ng BARM o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nilagay na rin sa state of calamity, maging yung lalawigan ng Capiz kasama na rin sa dadagdag na inilagay sa state of calamity. Kakarampot na oil price rollback naman nakaambang ipatupad sa susunod na linggo. Samantala sa police report naman, binansagang middleman sa kaso sa pagpatay sa broadcaster sa Metro Manila. Posible manong pinatay ginamitan ng plastic bag o sinakluban sa ulo para daw hindi ito makahinga. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, unahin muna natin na sa nakaya ngayon ang bagyong Sipaeng at dito lamang sa lugar ng lungsod ng Makati, Abay, ramdam na rito yung hagupit naman ng papalapit na sentro ng bagyo. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Bombo Weather Update. Bombo Dennis, aguhayda Bombo Dennis. Pabugso-bugso na ang hangin na nararanasan dito sa malaking parte ng Metro Manila at maging dito nga sa lungsod ng Makati ay dinig na dinig yung tumutunog na sipol ng hangin ay may kalakasan na rin paminsan-minsan. Ito'y unti-unting naririnig simula pa kanina mga bandang alas 5 ng hapon. Inaasahan magtutuloy-tuloy ito hanggang mamaya at ito yung closest approach ng bagyong itong bagyong Paeng dito sa ating teritoryo. At babantayan natin yung mga development pa rin hinggil sa naturan sama ng panahon. Sa kasalukuyan, ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating satellite and surface data mula sa himawari ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration na nananatili dun sa kanyang severe tropical storm intensity ang bagyong Paeng at ito'y nananatili sa kalupaan ng Luzon. At ngayon ay nandun na siya sa may bahagi ng Batangas at Laguna, yung mga lugar na nasa Southern Tagalog ang kasalukuyang hinahagupit. Pero ramdam din yan dito sa Kalakhang, Maynila. Sa data nga ng Pag-asa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang sentro nito ay nasa San Pablo City, dyan na sa bahagi ng Laguna. At yung kanyang pagkilos, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay 20 kilometers per hour at northwestward na ang kanyang direksyon. Nagbago na ito mula dun sa horizontal na takbo. Ngayon ay northwestward. Medyo patas na ang kanyang takbo at magpapatuloy yan hanggang sa mga susunod na oras. Yung lakas ng hangin na dala ng bagyong Paeng ay umaabot sa 95 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay aabot naman ng 160 kilometers per hour. Dito nga ay nakatas na ang tropical cyclone wind signal
signals sa ilang mga lugar sa bahagi ng ating bansa. At pangunahin na, syempre, yung area ng Luzon. Unahin natin, ang Metro Manila, nasa ilalim po tayo ng signal number 3. At yung Bataan at southern portion ng Zambales, northern at central portion ng Quezon Province, kabilang na yung isla ng Pulilio at ganun din yung Laguna, Batangas at maging ang Cavite, Rizal, northwestern portion ng Occidental Mindoro, maging yung Lubang Island at northern portion ng Oriental Mindoro. Ang mga lugar na ito ay patuloy na makakaranas ng matinding hagupit ng bagyo at yung signal number 2 naman ay umiiral dito sa bahagi ng southern portion ng lalawigan ng Aurora, habang ang Bulacan, Pampanga, Tarlac at lalabing parte ng Zambales ay kabilang din dun sa signal number 2. Pati na yung western portion ng Camarines Sur, natitirang parte ng Oriental Mindoro, talalabing lugar dyan sa Occidental Mindoro, Nueva Ecija, Pangasinan, Camarines Norte at ang lalabing bahagi ng lalawigan ng Quezon, Marinduque at Romblon. At mga kabombo, yung signal number 1, nakatas naman sa bahagi ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, La Union at Kalinga, Abra, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur at natitirang parte ng lalawigan ng Aurora. At ito yung nasa may northern section ng Aurora. At ganun din yung Catanduanes at talalabing bahagi ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate at kabilang na yung Ticao at Burias Island. Ang northern portion ng Palawan, kabilang yung Calamian at Cuyo Islands ay nasa ilalim din ng signal number 1. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, malawak yung signal number 1 na umiiral pa rin, kaya saklaw hanggang parte ng Visayas. Kaya naman, yung babala ng bagyo bilang isa, nakataas pa rin dyan sa northern Samar, northern portion ng eastern Samar at northern portion ng lalawigan ng Leyte, maging sa Biliran, northern at central portion ng Samar, northern at central portion ng Cebu, kabilang yung Bantayan at Camotes Island, yung northern at central portion ng Negros Occidental, yung northern portion ng Negros Oriental, ganun din. Pati na yung Guimaras, yung Capiz, Iloilo at ang area ng Aklan at Antique. Yung mga lugar na yan patuloy pa rin, mga pag-ulan pa rin dyan kahit initially ay masasabi natin lumagpas na yung bagyo at hindi naman direktang dumaan dyan sa may parte ng Western Visayas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito nga sa tracking ng naturang bagyo o itong bagyong Paeng, mapapansin na medyo gumalaw yung kanyang movement mula dun sa dating trajectory niya na pataas, nagkaroon ng halos huminto o bumagal ng husto yung pag-usad ng naturang bagyo habang nandito sa may parte ng Southern Tagalog region. Nangangahulugan na yung mga lugar na tinatamaan ngayon ng naturang bagyo ay magtutuloy-tuloy yung kung nakakarinig na kayo at nakakaramdam na kayo ng pabugso-bugsong hangin dyan, maaaring magtuloy-tuloy yan hanggang sa mga susunod na oras dahil nandito nga sa atin malapit yung sentro ng bagyong Paeng. Inaasahan din na magkakaroon ito ng interaction sa lupa, so may tendency na humina at muling lalakas pagka nandun na sa may bahagi ng West Philippine Sea ang sentro ng bagyong ito. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sadyang pambihira itong bagyo, Luzon, Visayas at Mindanao, yung lawak, yung diametro niya. Ngayon, Bombo Dennis, bakit hindi talaga humina itong bagyo? Although hindi naman siya super typhoon, pero mula nang dyan sa pagpasok niya sa kalupaan ng Pilipinas hanggang ngayon, halos hindi nagbago yung kanyang lakas at ginarin yung pagbugso niyang gas release niya, Bombo Dennis. Yes, initially, ang initial approach kasi nitong bagyong ito ay isla, yung isla ng Catanduanes. At sumunod dyan sa may parte ng Camarines Sur. Maliliit na bahagi ito at hindi gaanong malalaki, matataas yung bundok sa mga lugar na kanyang dinaanan. Kaya naman ang tendency, ma-maintain lang yung kanyang lakas. Actually, pagkatapos ng landfall, medyo lumakas pa nga ito ng konti mula dun sa kanyang tropical storm level bilang bagyo ay naging severe tropical storm pa. Nangangahulugan na hindi siya naapektuhan ng interaction sa lupa. Lalo't ang Catanduanes ay isla, maliit na lugar lamang ito at hindi naka-apekto dun sa 500 km radius na sirkulasyon ng naturang sama ng panahon. At inaasahan natin
maintain pa rin ang kanyang sirkulasyon, ang kanyang taglay na lakas, hindi na bago, hindi nagkaroon ng epekto doon sa kanyang vortex. Kumbaga, yung tibay ng bagyo, yung mata ng bagyo, hindi na nawasak sa pagtama sa lupa sapagkat maliliit na lugar ang kanyang dinaanan. At kung mapapansin natin, dahil nga patalon-talon ito, patawid-tawid sa mga isla, ay nakakaliman landfall na siya, Bombo Elmar, mga kabombo, mga Kastar Nation. At inaasahan tuloy-tuloy pa rin ito hanggang mag-exit dito sa may parte na ng Central Luzon patungo ng West Philippine Sea. Bombo Dennis, medyo may kabilisan siya, no? Bukas siguro, nasa karagatan na siya, pero sakop pa rin ang Pilipinas. Pero ang maraming katarungan dito, pwede na ba silang bumisita dyan sa mga sementeryo? Ito ang inaantay nila pagkakataon. After 2 years, bibisita sila dyan face to face, ano? Sa maraming mga sementeryo, todos Los Santos hanggang Lunes, hanggang Martes. So, ang tanong talaga dito, makakaranas na tayo ng magandang panahon simula bukas, Lunes o Martes, Bombo Dennis. Pagsapit kasi ng Miyerkules, Bombo Dennis, pasukan na naman, Bombo Dennis. Ang simpleng sagot dyan, Bombo Elmar, wag muna tayong magkumpiyansa. Oo, sapagkat kung kailan patapos yung tawag natin dito, long weekend, saka lamang mag-i-exit ito ng Philippine Area of Responsibility. But wait, there's more. Meron pa tayong binabantayan. Ito, papakita na natin. Ngayon pa lang, ayan, mapapansin dun sa labas ng Philippine Area of Responsibility, meron na namang kabuntot na isang bagyo na ho ito, mga kabombo, mga Kastar Nation. Hindi na siya low pressure area, hindi na siya kagaya nung una nating namataan itong bagyong Paeng na isang low pressure area pa lamang. Ito ngayon, bagyo na. Isa na siyang tropical disturbance. Isa na siyang tropical depression na matatawag natin. Dito sa Pilipinas, bagyo na yan. Pagka sa Japan Meteorological Agency at Joint Typhoon Warning Center, hindi pa itinuturing na bagyo ang isang tropical depression. Pero sa Pilipinas, bagyo na ang tawag. Pagka pumalo na ng 45 kilometers per hour ang taglay na lakas ng hangin. Kaya babantayan natin yan. Itong papasok na si Queenie na susunod kay Paeng, posible siguro to maging super typhoon, napakalayo pa na siya, malakas na siya, Bombo Dennis. Well, nandyan yung possibility, Bombo Elmar. Pero syempre, titingnan natin kung magiging angkop sa kanya yung temperatura sa karagatan at yung ibang mga weather system na nakakaapekto. Baka kasi hataki naman itong bagyong Paeng, yung lahat ng mga umiiral ditong ulap at yung iba pa na maaaring makaambag para lumakas ang isang bagyo. Di walang matitira masyado para dito kay bagyong Queenie. So titingnan natin kung magiging conducive din sa kanya yung vapor mula dyan sa Pacific Ocean. Kung magiging favorable sa kanya, maaaring ka itong lumakas bilang isang super typhoon. Pero sa ngayon ay maliit pa ang tsansa na nakikita natin na aabot siya sa ganung level sapagkat inaasahan natin makakapasok na rin ito sa Philippine territory. Yan ay nitong weekend, ano? At unti-unti ay babantayan natin yan habang siya ay papalapit dito sa ating mga lugar sa Pilipinas sapagkat mistulang sinusundan niya yung takbo nitong bagyong Paeng. Harinawa ay hindi naman ito maging mapaminsala katulad ng bagyong Paeng. Sige, dagdag pa tayo, dasal mga kabombo Kastar Nation. Maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, dagdag lamang na impormasyon, hindi raw bababa sa 22 mga national roads na mula sa 5 reyon. Ang hindi madaanan ngayon dahil pa rin sa pananalasa ng Tropical Storm Paeng. Inatasan nga rito ng Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan yung lahat ng mga regional offices na mag-augment pa ng mga personahe at equipment resources sa mga piktadong lugar gaya ng Region 2, Region 6, Region 8 at Region 12, lalo na yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Tiniyak naman ng kalihim sa publiko na gagawin ang kagawaran ng lahat para maibalik sa normal ang mga daan at matiyak naman ang kaligtasan ng mga motorista. Napag-alaman na nanalasa nga itong bagyong si Paeng, Luzon, Visayas at Mindanao ang kanyang mga apektado. Samantala naman si President Bongbong Marcos Jr. nagpatawag ng emergency full council meeting. Inamin na nakulangan ng gobyerno sa pagbibigay warning sa pinsala na dala ng bagyong Paeng. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo JC Galvez.
Mga kabombo ka Star Nation, nagpatawag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng emergency full council meeting kasama ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC at iba pang ahensya ng gobyerno kaugnay sa sitwasyon ng mga apektado ng hagupit ng bagyong Paeng sa bansa. Sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa emergency full council meeting, binigyan din ito ang maraming casualties sa Maguindanao na kung saan kinwestiyon ito kung bakit mataas ang bilang ng mga nasawi at hindi agad nailikas o nailigtas. Kaugnay ng insidente, nagbigay ng salubin ng Pangulong Marcos kung bakit wala raw umanong advance warning sa pagbaha sa lugar at marami agad ang nasawi at nawawala. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. I just wanted to know why the flooding, why we had no advance warning that the flooding would be in Maguindanao was going to be like this. I don't think it's happened in those areas before, and what would explain it? And secondly, after we talk about that, what's the weather going to be like for the next weeks, months, whatever it is? What can we expect para paghandaan na natin? Kaugnay niya na nagpaliwanag naman si Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. kaugnay sa maraming casualties sa Maguindanao at hindi agad nailikas ng maaga. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. Yes po, for the Maguindanao area, during the discussion with the MGB and OCD, it was emphasized that heavy rainfall due to the trough of a low pressure coupled and yun nga pong bagyo and shear line, yung kaulapan will cause heavy rains in Mindanao. Yun po ang nangyari. So essentially, although it's not directly related to the typhoon, there were already forecasts that there will be heavy rains and they issued the flood advisories po in Mindanao. Yan ang bahagi ng payag ni Secretary Renato Solidum Jr. Kaya naman sa full council meeting kasama ang NDRRMC at iba't ibang ahensya ng gobyerno, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang agarang pagpapadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ng tubig na maiinom, pagbabalik ng kuryente sa mga apektadong lugar sa oras na ligtas na ibalik ito, gayon din ang clearing operation sa mga kalsada. Patuloy na rin binabantayan ng pamahalaan ang lagay ng bansa at patuloy ang agarang aksyon dahil sa pananalasa ni Bagyong Paeng. Dagdag pa, maigpit ding binomonitor ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga pangangailangan ng 97,206 na pamilya na apektado ng Bagyong Paeng sa 733 na barangay sa Calabarzon, Bicol, Western Visayas, Zambo Peninsula, Socsargen, Caraga at BIRMM. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Alam mo, Bombo JC, habang nandyan ka sa NDRMC sa Campo Aguinaldo sa Quezon City, pag ganitong panahon talaga na kailangan yung mabilisan at ipabot yung komunikasyon, panahon itong kalamidad, itong mga bagyo, ang radyo pa rin talaga ang pinakamabilis. Kaya yan ang dapat sa ating isa sa mga aral dyan sa gobyerno para doon sa gamitin, i-maximize, makipagtulungan ng husto para doon sa mga liblib na lugar, Bombo JC, radyo pa rin ang pinakamabilis at pinakamainam para makarating yung mga abiso doon sa mga malalayong lugar sa ating bansa. Sa dagdag pang balita, sa oras na ito ang National Disaster Risk Reduction Management Council nilinaw na 45 lang ang nasawi dahil sa bagyong Paeng. Halos 50,000 individual naman apektado sa pananalasa ng bagyo. May karagdagang pagulat si Bombo Annalise Soberano. Nilinaw ngayon ng National Disaster Risk Reduction Management Council na 45 lamang ang bilang ng nasawi sa hagupit ng Bagyong Paeng at hindi 72 gaya ng iniulat nila kaninang umaga. Ito'y matapos rebisahin ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang kanilang datos hinggil sa casualties. Ayon kay NDRRMC spokesperson, Assistant Secretary Rafi Alejandro, na ang BARM ang may pinakamaraming fatalities na nasa 40, 3 naman sa Region 12 at 2 sa Region 6. Nakapagdala din sila ng 33 injured at 18 missing, kung saan 15 dito mula sa Maguindanao at 3 sa Sultan Kudarat.
umaabot na rin sa 184,161 individuals o katumbas ng 49,767 pamilya ang naapektuhan sa hagupit ng Bagyong Paeng mula sa 8 rehiyon. Ito ay ang Region 5, 6, 7, 9, 11, 12, Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa datos ng NDRRMC, 194 naman ang mga lugar ang lubog ngayon sa tubig baha. 57 na mga roads at 12 tulay ang hindi madaanan. 585 na mga pantalan ang suspendido ngayon ang kanilang operasyon. Sa Calabarzon, Mimaropa, Region 5, 6, 8 at 11. Nasa 3,072 pasahero naman ang stranded, 880 rolling cargos at 73 na mga barko. Siyam na local government units naman ang nakakaranas ngayon ng power interruption. 280 na mga kabahayan ang nasira. Batay sa isinagawang initial damage assessment, nasa 54 million pesos ang pinsala naman sa panig sa agrikultura. Ayon kay Asek Alejandro, ang 4 na po na nasawi sa BARM ay dahil sa landslide sa barangay Datubla, Sinsuat, habang yung 5 ay dahil sa flash flood. Inihayag naman ni NDRRMC Administrator Yusek Raimundo Ferrer, malaki ang casualty sa barangay Kusyong kung saan ito yung barangay na na-wash out dahil sa flash flood. Ang barangay Kusyong kasi ay boundary ng Dato Odin at Datubla na isang coastal area. Sa panig naman ni DND OIC Senior Undersecretary Jose Faustino, sinabi nito na mahigpit nilang minomonitor ngayon at nakikipag-ugnayan sila sa mga LGUs at local chief executives, partikular na sa mga lugar sa BARM at mga regional agencies na direktang naapektuhan ng Bagyong Paeng. Pakinggan natin si DND OIC Secretary Jose Faustino Jr. Nung low pressure area pa lang siya, nagbigay na siya ng maraming ulan dito sa Maguindanao. And even so, nag-ano na tayo doon, nag-raise na tayo ng alert dyan sa Maguindanao. Itong Maguindanao, kung titingnan niyo is catch basin ng the Liguasan March, no? Lagi ditong bumabaha sa area na to. And yun, anticipated yun. Ang nangyari is yung the hazards from the highlands leading to landslide and flood because of sa sobrang dami ng binuhos na ulan. Nagkaroon nga ng landslide dito sa malapit sa mga coastal areas, and ito yung mga lugar na dating hindi binabaha. Hindi ito nagkakaroon hindi tayo nagkakaroon ng mga disasters dito sa lugar na to. Nevertheless, in fairness naman sa ating mga sa BARM officials natin at saka sa mga local government units natin doon, they prepared for it. Some of the municipalities, lalo na yung normal na binabaha dati, are even conducted preemptive evacuation. But merong area talaga na tinamaan na dating hindi tinatamaan ng mga lugar ng mga baha. Samantala, dumalo din sa pulong kanina sa NDRRMC sa Campo Aguinaldo si House Committee on Disaster and Resilience Vice Chairman Representative Anthony Goles. Sa nasabing pulong, nabanggit ni Congressman Goles na maghain siya ng Magna Carta for Disaster Response and Relief Workers na magbibigay ng security of tenure and benefits sa mga manggagawa sa pagpupursigi sa kanilang trabaho, lalo na sa panahon ng kalamidad. Pakinggan din natin ang pahayag ni Representative Anthony Goles. Response efforts and relief efforts po nationwide. Sa pamumuno po ni Speaker Martin Romualdez, isa po sa tiyak ko po na pag-uusapan yung pagsuporta sa Kongreso, yung tinatawag na Magna Carta for Rescue Workers. Napaka-importante po na ito kasi nakita po natin for the past disaster events in the country na nagbubuwis po ang mga nagmamahal na mga kawani ng mga, especially sa LGU, yung nagmamahal sa kanilang bayan na tumulong during disaster events, no? And we need to recognize these efforts, yung mga rescue workers. We need to recognize their sacrifice. Iniiwan po nila ang kanilang pamilya. Pero po, hindi po
standardize ang benepisyo na natatanggap nila, salaries na mga natatanggap nila, at saka yung social security na dapat na ibigay sa kanila. Yan ang pahayag ni Representative Anthony Goles. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag lamang na impormasyon sa binabanggit ni Bombo Anali Soberano, nasa state of calamity na rin ngayon itong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM dalan pa rin sa malawakang pagbaha bunsod ng severe tropical storm na Paeng. Ito naman ang ginawang kumpirmasyon kanina ni Chief Minister Ahod Ibrahim kung saan 10 mga munisipyo ang sinalanta naman itong natura namang bagyo, katibilang na rito yung Cotabato City. Doon muna tayo sa may Central Visayas, itong lungsod ng Cebu, at marami pa rin doon yung mga stranded na mga pasahero at meron na rin casualty, dulot pa rin ang sama ng panahon. Bombo Radio Cebu, kumusta ang lagay ng panahon ngayon dyan, Bombo Radio Cebu? Mahigit na 2,250 na mga pasahero ang na-stranded sa iba't ibang bahagi ng Central Visayas dahil pa rin sa bagyong Paeng. Sa panayam ng Bombo Radio Team kay Coast Guard Ensign George Imata, ang Public Information Officer ng Coast Guard Central Visayas District, na nakuha sila ng mga reports mula sa iba't ibang stations ng Coast Guard sa Rehiyon 7. Sa nasabing bilang, nasa 713 stranded passengers sa iba't ibang pantalan ng Cebu Province at Cebu City. Naitala rin sa PSG-7 ang isang maritime incident kung saan sumadsad ang MV Light Ferry 1 matapos itong lumayo sa daungan ng Hagna Port sa probinsya ng Bohol. Aniya, hinampas-hampas na malalaking alon ang nasabing barko habang nakaangkorahe sa pantalan, kaya pinalayo ito upang hindi makagawa ng panspinsala sa nabanggit na daungan. Nang pamalayo ito ay di umano'y dahan-dahang sumadsad at agad itong nirespondihan. Gayunpaman, ligtas naman ang 23 na crew members na nasabing vessel at wala namang pasahero sa panahong iyon. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Coast Guard Ensign George Imata, ang PIO ng Coast Guard Central Visayas District 7. So far, sir, we have, as reported by Coast Guard Station Eastern Bohol, meron tayong isang vessel na na-aground, NV Light Ferry 1, but all the 22 crews are safe, sir, and there are no reported oil spills. Coast Guard Station Eastern Bohol is continuously monitoring the vessel, sir, for additional information, sir. Sir, according to our most updated data, meron tayong 2,200 plus na mga stranded passengers all over Region 7, sir. Mayroon tayong 695 reported na stranded na rolling cargos, stranded vessels 46, stranded motorbangka 14. Meron din tayong mga vessels, sir, na taking shelter, which vessels 14 and motorbangka 212, sir. Habang isang bangkay na lalaki naman ang nakitang palutang-lutang sa karagatan ng Barangay Umapad, lungsod ng Mandawi. Sa ngayon ay wala pang pagkakilanlan ang nasabing lalaki, ngunit nilinaw ng Mandawi na wala itong connection sa missing na lalaki sa probinsya ng Bohol. Isang 58 taong gulang na rin na babae ang nakinilalang si Enriqueta Romera ang dinala sa ospital matapos na nahulugan ng malaking sanga ng puno sa bayan ng Oslo, probinsya ng Cebu. Nang papunta sana ito sa isang payment center upang magbayad sa kanyang bill ng kuryente. Sa latest monitoring ng Cebu PDRRMO, nasa 10 bayan na at 2 lungsod sa probinsya ang lubang apektado sa bagyong Paeng, kung saan naitala rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa, ngunit wala namang naitalang namatay o lubhang nasugatan. How's that, Bombo Elmar? Yes, ang tanong ko lamang, Bombo Cherry, kumusta na yung lagay ng panahon ngayon dyan? Lalo't napakarami pala yung mga stranded, umaasa na makabiyahe na. So as you speak, kumusta na ang lagay ng panahon ngayon dyan sa lalawigan ng Cebu? Sa ngayon, Bombo Elmar, wala namang uwan, pero kagaya kagabi, Bombo Elmar, minsan umuuwan, minsan na nawawala. Ngayon, Bombo Elmar, walang ulan, Bombo Elmar, pero merong hangin-hangin, Bombo Elmar, na naging rason na hindi mo na pinalalayag yung mga barko, Bombo Elmar. Besides, Bombo Elmar, doon naman sa mga na-stranded, Bombo Elmar, na mga pasahero, safe naman sila, Bombo Elmar, at saka inaalagaan naman sila ng Cebu government, Bombo Elmar. Sa katunayan nga, Bombo Elmar, nasa evacuation center sila, Bombo Elmar, at saka libre yung mga pagkain nila, Bombo Elmar, hanggat hindi pa humuhupa yung bagyo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Cherry, at ingat kayo dyan. Maraming salamat. Mula sa Bombo Radio Cebu, Bombo Cherry Balingel para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo!
Samantala, tutungo naman tayo sa ibang lugar. Sa Tacloban, ilang tulay sa Burawin, Leyte, bumigay sa kasagsagan ng bagyong Paeng. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Tacloban. Yes, base sa pinakahuling ulat o weather bulletin mula sa Pag-asa ay nasa signal number 1 na lamang ang lahat ng lalawigan o probinsya dito sa Eastern Visayas, maliban na nga sa Southern Leyte na kung saan wala na sila sa public storm warning signal. Sa ngayon ay medyo bumubuti na ang lagay ng panahon dito sa lungsod ng Tacloban, ngunit sa ibang parte nga ng Eastern Visayas ay ramdam pa rin ang epekto ng bagyong Paeng kung saan patuloy ang mga nararanasang pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Northern Samar at Eastern Samar. Samantala sa bahagi ng Burawin, Leyte, ilang mga tulay ang bumigay o nasira at isang landslide rin ang naitala sa nasabing bayan sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Burawin, Leyte, ang naturang mga tulay ay ang Marabong Bridge, Calao Bridge, Mahaplag Bridge at ang Inangan Bridge na hindi madaanan sa ngayon matapos na bumigay ang mga ito, dahilan kung bakit nahihirapang makatawid sa kabilang mga barangay ang mga residente. Patuloy naman ang ginagawang pagbabantay at monitoring ng mga otoridad sa mga apektadong barangay sa nasabing bayan. Samantala, Bombo Elmar, upang tayo'y mas mabigyan ng mas malawak na update tungkol dito at pati na rin sa naging epekto ng bagyong Paeng sa ating rehiyon, narito makakasama natin si Director Lord Byron Toricarion, ang Regional Director ng Office of Civil Defense Eastern Visayas. Sir, magandang gabi. Makakasama natin si Bombo Elmar sa Bombo Radio Philippines News Center. Yes, good evening and thank you for having me. Yes sir, kumusta na ba o ano yung pinaka-latest update pagdating naman sa response ng OCD sa kaugnay sa bagyong Paeng? Thank you. As of now, we're on the response phase. We've just finished our council meeting right here in the EOC. Early this morning, we have already deployed OCD teams to the affected areas. One team to Northern Samar, another team to the northern part of Eastern Samar, and one to Southern Leyte. These teams are not yet the Ardena teams now. These are just OCD teams to have a needs assessment, at the same time situation appraisal of the different areas. Kung ano po yung matutulong natin as NGAs or national government agencies with regard to the response already to Paeng. Actually this morning DSWD together with DPWH has already delivered 3,000 family food packs to Bato, Leyte, and we're scheduling a lot more tomorrow that will be based on the results of the needs assessment teams. Sir, may mga reported casualties na ba tayo dito sa Eastern Visayas? Well, initially kanina meron tayong natanggap na report for verification, but meron tayong latest update na parang hindi po yun attributed to Paeng, no? And I think that was found alive, but that's subject to verification. As of now, for the region, we have only yung concern natin are the 3 missing fishermen of Giwan. Yun lang po yung as of now natin na tinututukan. So far sir, kumusta yung response ng Eastern Visayas pagdating sa mga bagyo based on your assessment po sir? Well, thank you. Eastern Visayas so far, maganda po yung response ng Eastern Visayas as a whole. And we owe it to a great deal. First to the people of Eastern Visayas kasi they've been very vigilant and very cooperative, and at the same time they listen to the news with you guys around, so nalalaman nila ahead of time yung bagyo, yung track, and very focused sila on that to monitor. Same time also we have to remember that our LGUs are doing a great job. First of all, sila talaga yung frontliners when it comes to response sa bagyo. And
they have been doing this for the longest time. Parang season na talaga to pag fourth quarter sa Eastern Visayas. And it shows naman with regards to the casualty figure. Hopefully, we're aiming for a zero casualty this time. And as of now, yung concern nga natin are the 3 missing fishermen in Giwan na ongoing pa naman yung SRR operations. Bombo Max. Sirs, bakit yes, Bombo Elmar? Oo. Maupay nga gabi dida kay Kuan kay Director Byron Patanong nga lang diyan sa lugar ng Northern Samar, diyan kasi lumapit itong bagyong Sipaing. Kung nagkaroon din ng mga pagbaha dyan. At pangalawa, yung issue dyan sa mga na-stranded dyan sa Ali Northern Samar, yung San Isidro dyan. Kumusta yung monitoring dyan kay Director Byron? Salamat. Thank you for that question, sir. First of all, we were able to minimize yung mga stranded passengers natin because as early as the 26th, we were able to issue already a memo from the RDRMC stating that on Thursday 5 p.m. mag-i-stop na talaga yung sea travel natin. So that ensures na yung mga nagta-travel will be appraised na kung hindi sila makaabot sa cut-off time is to wait after na lang the bagyo. As of now, for the region, we have around 1,750 na stranded individual. That's throughout the region na. Kasama na yung sa may Ormoc, Southern Leyte, and of course, sa Allen Port natin going to Sorsogon. We have around 528 rolling cargos at the same time. Yung magandang balita lang natin dito, sa previously stated, yung trips natin sa Southern Leyte is now resumed. So may sea travel na ulit from Southern Leyte going to Mindanao. And we hope in the coming days, by tomorrow, malift na yung signal number 1 that will decongest naman yung sa mga northern ports natin like Allen. It's good to hear that, Director, at least may mga lesson learned pala tayo dyan. At sana magtuloy-tuloy na yung magandang lagay ng panahon. Maraming salamat, Bombo Max, dyan kay Director Lord Byron Toricarion. Maraming salamat din. Thank you. Opo. Bombo Elmar, yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito, si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala mula dyan, Region 8 sa Eastern Visayas Region, barako tayo sa may bahagi naman ng Western Visayas. Makikamusta din tayo doon sa epekto ng tong napakalawak na bagyong Paeng na nanlasa ngayon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bombo Radyo Iloilo, kumusta ngayon dyan? Nadagdagan pa ang mga bridge projects na nasira sa lalawigan ng Iloilo kasunod ng pananalasan ng bagyong Paeng. Sa latest record ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 6, kabilang sa mga napinsala na daan at tulay ay nasa mga bayan ng Miagao, Dingle, Batad, Lambunaw, Maasin, Lemery, Cabatuan at Badjangan. Isa sa pinakamalaking damage sa infrastructure project ay ang nasirang tulay sa barangay Uyungan sa Miagao, Iloilo na daanan ng mga motorista mula Iloilo pa Antique at vice versa Bombo Elmar. Hindi rin na pinalampas ng bagyo at tuluyan ng naputol ang Montfort Bridge sa Dingle, Iloilo na under repair pa sana matapos nasira ng nanalasa ang bagyong Agaton noong Abril 2022. Nasa 4,788 naman na mga pamilya nakatubas ng 16,882 na mga individual ang apektado ng bagyo sa probinsya at isa ang kumpirmadong patay. Sa latest situational report ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Office, ang apektadong mga bayan ay Sara, Pototan, Pasig City, San Dionisio, San Enrique, Lemery, Zaraga, Barot, Tacbeo, San Joaquin, Estancia, Batad, Anilaw, Ahoy at Concepcion. Samantala, daan-daang pasahero naman ang stranded sa mga pantalan dahil suspended pa rin ang biyahe ng mga sea vessels. Kaugnay nito, makakapiling natin si Commander Paterno Bellarmino ng Philippine Coast Guard Iloilo Station. Magandang gabi, Sir Paterno Bellarmino Jr. Sir, kamusta na po? Ano po yung status ng bagyong Paeng dito sa lalawigan ng Iloilo, Sir Bellarmino? Magandang gabi, Bombo Ria at mga talaga. Dito po sa probinsya po ng Iloilo, dito sa Coastal Station. Meron po tayo na
total passenger po na stranded, meron tayong 934 at saka 107 po na rolling cargos na stranded sa apat natin na pier dito sa Iloilo. So ayan, Bombo Elmar, ang update dito, status sa lalawigan ng Iloilo. May karagdagang katanungan ka pa ba dyan, Bombo Elmar? Okay. Anong mga lugar ito, Commander Paterno, na merong mga stranded, kasi di ba may biyahe dyan sa Bacolod, patunang Guimaras. So, anong mga lugar ito na nagkaroon ng mga stranded passengers? Ano? At least para malaman din ng kanilang mga kamag-anak, Commander. Dito po sir sa Aras Street Pier po sir, dito sa Port San Pedro, Iloilo, meron tayong barko na Tugo. May 300 na pasahero po na stranded. At itong yung Tugo po, papunta itong Manila. Yung Indico Kalyong naman po, papuntang Cebu, meron tayong 44. At saka yung 77 po na stranded na pasahero na doon po sa terminal ngayon. Meron din po tayo na fast crack terminal dito po sa may Barangay Proviso, Lapos, Iloilo pa rin. Meron tayong 40 na passenger na stranded. And then po, meron tayong port na COP Lapos, sa COP Lapos natin, dito po sa Lapas Norte, meron tayong 12 na pasahero po na stranded. Then may biyahe tayong Iloilo to Guimaras po. Meron tayong 450 na passenger na stranded. At this time po. Ay na-ating parinig si Philippine Coast Guard Acting Station Commander Paterno Bellamino Jr. Bombo Elmar. Talagang napakarami pala ng mga stranded dyan. In fact, dito sa Metro Manila, papunta ng Iloilo, maraming stranded dito. May mga direktiba ba yan sila dyan? Paano ang pagpakain ng mga stranded natin dyan na Commander? Yung iba dito na natili na dyan sa lugar na yan, pupunta sana sa kanilang mga bahay at makibakasyon. Ano ba yan? Paano yung suporta sa kanila ng mga stranded dyan, Commander? Tama po kayo sir. Dito naman po sa mga nakastranded po sa barko natin sa Tugo, binibigyan naman po ng pagkain ng management. At saka may mga coordination po tayo sa LGU, nagsuporta naman po sila. And then dito po yung biyahing from Iloilo going to Guimaras po, yung iba inabisuhan na lang na bumalik muna sa kanya-kanya nilang bahay. Thank you, Commander Bomboreya. Maraming salamat, Bomboreya. Report mula sa Philippine Coast Guard Iloilo Station, ito si Bomboria Mumblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Samantala, standby, Bombo Radio Nagan. Dagdag lamang na impormasyon dito sa Metro Manila. Yung Philippine National Railways kanina ay kinansila yung biyahe, maging yung Light Rail Transit Line 2 ay kinansila din. Dilan pa rin itong sa severe tropical storm na Paeng. At maging yung Ninoy Aquino International Airport ay nagkansila din kanina sa kanilang flight operations. Mula alas 4 hanggang alas 6 ng gabi. At ito'y depende pa rin ngayong gabi kung gaganda na ang lagay ng panahon. Pero sa tingin natin hanggang ngayon, napakatindi pa rin ang buhos ng ulan. At sinasabi rito ng airport management dyan sa NAIA, talagang matindi po itong hangin doon sa NAIA aerodrome na tinatawag, kaya napakahirap sa mga aeroplano na mag-land. Kung kaya't mula kaninang alas 3:30 yung diversion po ng mga aeroplano na hindi mo na pinalalapag sa Ninoy Aquino International Airport. Diyan muna tayo sa Camarines Sur dahil sa yung lugar dyan, sa dulong bahagi nila, dyan din naglandfall kanina itong bagyong si Paeng. Makikamusta tayo kung ano na ang lagay ng panahon dyan sa bahagi ng Camarines Sur. Bombo Radio Naga, please come in. Elmar, nakapagtala na rin ang Office of the Civil Defense o OCDP po ng mga evacuees na abot sa 25,426 families o katumbas yan ang nasa 72,089 individuals sa buong rehiyon na kaugnay nga nitong bagyong Paeng. So sa ating naging panayama ng Bombo Radio Naga, si General Naas, ang tagapagsalita ng naturang ahensya, sinabi rin ito na mayroon ding stranded na abot naman sa 2,426 na katao at nasa 783 rolling cargoes sa buong Bicol region yan. At kaugnay na nito, siniyak naman ang ahensya na mula sa mga local government unit at provincial social welfare and Development Office. Itong mga tulong anya sakali man na magkulang ang kanilang mga inilaan para sa augmentation at tulong na maibibigay. Nariyan umano ang DSWD Field Office 5, gayon din ang Department of Health Bicol na handang tumulong sa mga pangangailangan ng mga LGUs. Samantala,
nakapagtala rin ng nasa 99 uploading incidents mula naman sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Masbate at Sorsogon. Meron din umanong naitalang damages sa local infrastructure sa bahagi naman ng Karamuan, Camarines Sur, kung saan nga nagalandfall sa ikalawang pagkakataon itong si Bagyong Paeng, and isang flood control worth 100 million pesos ang damage, at yung iba naman ng mga damages ay aabot naman sa 400,000 pesos. So dagdag pa dito ni Naza, mayroon umanong 3 one-lane passable, isa na rito ay sa parte ng Lupit, Santa Juana at San Jose sa Lagunoy, Presentacion Road. Maliban dito, Bombalmar, sa mga local roads and the bridges naman ay may naiulat din na nasa 28 local roads na one-lane passable, particular na sa bahagi ng Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. So sa kabila nito, patuloy din yung mga isinasagawa nga rapid damage sa mga lalawigan sa nasabing rehiyon. So sa ngayon, naghihintay pa umano ang OCT Bicol ng ulat at ang assessment ng bawat provincial DRRM officers para naman maipadala rin sa central office at ganun din sa parte ng NDRRMC para naman makita yung naging epekto ng Bagyong Paeng dito naman sa Bicol Region. So sa ugnay niya, pakinggan muna natin ang bahagi ng pahayag ni Limit. Meron po tayong FWIS na umabot sa 15,426 families or 72,089 individuals. Meron din po tayong currently na stranded na 2,426 katao and 783 rolling cargos sa iba't ibang port sa Bicol. At yan ang kinigilaw na ang tagapagsalita ng OCD Bicol. Bombalmar? Maraming salamat, Bombo Vladis, at napakarami pala ng mga na-evacuate yan ng mga kababayan natin. Maraming salamat. Mamaya may panayam tayo dyan sa inyong gobernador dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat, Bombo Radyo Naga. At yan ang ulat live mula dito sa Bombo Radyo Naga. Ito si Bombo Vladis Canoya para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Back to Radyo. Bombo! Sa ibang balita muna tayo, itong controversial case dito sa Metro Manila, yung binansagang middleman sa kaso sa pagpatay sa broadcaster dito, posibleng umanong pinatay na ginamitan ng plastic bag o sinakluban sa ulo para hindi ito makahinga. May karagdagang detalye si Bombo Eliza Eclarinal. Inilabas na ng independent forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun ang resulta ng kanyang isinagawang autopsy sa katawan ng nasawing umano'y biktima sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Magkasabay na humarap sa media sina Justice Secretary Boying Remulla at Dr. Fortun. Si Dr. Fortun ang independent pathologist na nagsagawa ng ikalawang autopsy sa katawan ng nasawing si June Villamor. Unang sumalang sa autopsy ng NBI si Villamor na nasundan ng re-autopsy ni Dr. Fortun noong October 26. Kabilang sa mga naging findings si Dr. Fortun ay ang pagkamatay ni Villamor na hindi sa pamamagitan daw ng natural causes. Base pa sa pathological diagnosis, malinaw ang history ng asphyxia by plastic bag suffocation na ang ibig sabihin, ginamitan ng plastic bag si Villamor o sinakluban siya ng plastic sa ulo dahilan para hindi ito makahinga. Na-discover din sa katawan ni Villamor ang presensya ng methamphetamine o shabu. Base naman ito sa preliminary toxicology na isinagawa ng nasabing inmate. Sinabi ni Dr. Fortun, base sa mga impormasyong ito, homicide ang paraan ng pagkamatay niya. Pakinggan natin ang dagdag pahayag ni Dr. Fortun. To summarize, the most pertinent findings would be, number 1, history of asphyxia by plastic bag suffocation. 2, pulmonary congestion, edema, and hemorrhages. 3, schistosomiasis of the liver. It's an incidental finding. It's a parasitic infection. I believe he comes from Leyte, Samar area, and that's kind of endemic in that area. Number 4, status post-autopsy. Number 5, status post-embalming. Number 6, evidence of medical intervention consisting of a needle puncture mark on the dorsal right hand. Well, I saw this on, zooming in on the pictures, and I'm not too sure at this point if the Bucor Hospital did this, because sometimes when you bring bodies to the hospital, they automatically
try and Ayon pa kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang pagkamatay ni Villamor ay hindi aksidente kundi isang pinagplanuhang kamatayan. Samantala, inanunsyo din niya na mayroon pang 7 bagong persons of interest sa Percy Lapid killing at nasa kustodiya na ito ng mga otoridad. Iba pa ito sa 8 persons of interest na una nang inanunsyo ni Remulla at ng PNP na kung saan kumbinsido si Remulla na malapit nang matapos ang kasong pamamaslang kay Lapid. Bagamat tumanggi na muna ang kalihim na tukuyin ang mastermind o masterminds sa nasabing krimen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Balikan natin itong Camarines Sur na matindi ring hinagupit nitong pagdaan ng bagyong si Paeng. May panayam, balikan ko Bombo Dennis, kasama niya si Governor Luigi Villapuerte. Bombo Dennis, go ahead. Governor Luigi Villapuerte, magandang hapon po sa inyo. Bagamat hindi kagandahan yung epekto ng bagyo, pabatiin pa rin po namin kayo ng magandang hapon. Kumusta po kayo, Governor? Magandang hapon. Okay naman po tayo. Minamonitor lang po natin ang effect ng itong bagyo sa probinsya ng Camsur. As of now, okay, very positive po ang mga nabalita na nakukuha po namin in terms of evacuation and mga reports sa ating probinsya. Thankfully, as of now, wala pa po, zero casualty pa po tayo. Yan po ang end goal po natin pagkatapos makalipas to. Governor, pangalawang landfall ng Bagyong Paeng, yung lalawigan ho ng Camarines Sur after Catanduanes. So, may mga na-isolate bang area o napuntahan na po natin ito the past hours na lumipas after po nung landfall ng Bagyong Paeng? Well, actually, bago po dumating ang landfall ng Paeng, a few days ago, nag-reposition na po tayo ng mga teams in coordination with the Philippine Army and the Philippine National Police. Sakali may mga unpassable na roads, meron po tayong teams na may dala-dala pong relief sakali makatulong po sa mga pamilya na kailangan po mag-evacuate. Particularly po ang Caramoan and Garja Terena, Siruma area sa aming probinsya. Doon po talaga ang hardest hit na nakikita po namin as of now. Pero in all 5 districts, nag-preposition na po tayo ng mga team. So, well-coordinated po tayo ngayon. Yes po. Okay. Patapos na ho yung taon pero dito yata natambak yung mga sunod-sunod din ho na kalamidad para sa 2022. Sumasapat pa rin ho ba yung ating pondo para sa mga ayuda, mga tulong na ipagkakalob sa ating mga kababayan sapagkat yung calamity fund, alam namin na limitado rin ho ito. O kailangan na ho natin ng intervention ng national government, Governor? Actually, as of now, nakikiusap po tayo ngayon with national agencies, particularly DSWD. Nagbigay po sila ng tulong. Actually, nag-preposition po sila ng goods sa Camarines Sur. Pero, syempre, nangangailangan pa rin po kami ng tulong sa national government. Kasi matulungan po natin ang mga mahigit 17,000 pamilya na evacuate po. And also sa mga pamilya na apektado po province-wide. Do you have permanent evacuation centers in Camarines Sur o tayo ho ay gumagamit pa rin ng mga schools? Marami po tayong mga evacuation centers in all 5 districts dahil syempre alam naman po natin ang Camarines Sur particularly o ang Bicol region parati na po tayo dinadaanan ng mga bagyo. So thankfully throughout the years nakapagawa na po tayo ng mga evacuation centers na ginagamit po currently. Governor, samantalay na po namin yung pagkakataon dahil hindi pa nakakalagpas totally itong Bagyong Paeng. Nandito pa lang siya. Actually, dito sa may area namin, sa Metro Manila, yung sentro ng bagyong ito. Pero may namataan na naman yung pag-asa. Isa pang bagyo at tatawagin Bagyong Queenie. So, siguro
maagang paghahanda ang kailangan talaga. Sabi nga ng Pangulo kanina doon sa briefing. So siguro panawagan po ninyo doon pa sa mga kababayan ho natin dyan sa lalawigan ng Camarines Sur para kahit papaano kumbaga, mapukaw na agad yung kanilang attention at this very early na hindi pa pumapasok sa Philippine Area of Responsibility yung paparating na naman na sama ng panahon, Governor. Opo, in-expect po yata ang bagyong Queenie will make landfall in our area mga November 1 or first few days of November. So, minomonitor pa rin natin. Siyempre, temporarily, nagko-consider na rin po tayo suspension of classes and work province-wide. Sakali dumating po talaga ang Queenie. And siyempre, i-continue po namin ang deployment ng mga frontliners natin sa mga iba't ibang bayan in all 5 districts. Sakali kahit hindi pa dumadating, prepared na po tayo, handa na po tayo. And syempre, kailangan ko po humingi ng cooperation with people of Camarines Sur. Alam ko po, mahirap po umalis sa bahay. Minsan, gusto po nila magstay sa bahay nila, pero nakikiusap po ako na sana mag-cooperate po sila. Ginagawa lang po namin to for their personal safety. Ay kami naman ho, Governor, nakahanda din ho kaming umagapay kung kinakailangan ng public information sapagkat lumalabas kasi doon sa probinsya ng Maguindanao, parang kinulang daw ng abiso doon sa ilang mga residente, kaya ho medyo marami-rami yung casualty. Sana hindi mangyari dyan sa lugar po natin sa Kabikulan. At ang Bombo Radio ay nakahanda po na maging daan para sa mga panawagan galing sa provincial government at sa national government na rin para ho dito sa mga abiso, mga patalastas, lalo na sa mga kalintulad na panahon po ng kalamidad, Governor. Opo, as kami naman po, hindi ko po particularly alam kung yung dahilan sa Maguindanao ay kulang po sa advice. Pero on our end, medyo sanay na rin po ang aming emergency response team dito sa mga bagyo. Days before pa lang po, monitor na po namin yung nakita namin talagang tatamaan tayo. Nagpadala na tayo ng mga tao to spread the information and especially sa mga high risk for flooding or landslide areas. Nag-early evacuation na rin po tayo. Ngayon, sakali mangyari po ang bagyong Queenie, we will follow the same steps dahil as of now, very successful po ang ating evacuation operation. Mga tao po nagko-cooperate and ipapatuloy po natin to for the next typhoon to come. Okay, with that, maraming salamat po. Governor, ingat po tayo. Maraming salamat. Ingat rin po kayo dyan. God bless. Bombo Jane, go ahead. Samantala naman ang patay sa flash floods at landslide doon sa Maguindanao, higit 100 na, tinatayang nasa 80 hanggang 100 ang mga bangkay na hindi pa na-recover. May karagdagang pag-uulat ang Star FM Cotabato. Higit 100 na ang kumpirmadong nasawi sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa lalawigan ng Maguindanao. Ito ay sinabi ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM Chief Minister Ahod E. Ibrahim sa naging press conference ngayong araw ng Sabado, October 29, 2022. Sa latest update, inanunsyo ni Chief Minister Ibrahim na 4 na po ang naitalang namatay sa Maguindanao, hindi kabilang ang Barangay Kosyong Dato Odin Sinsuata, habang ang Barangay Kosyong naman ay nakapagtala na ng 61 na mga namatay at may mga bangkay pa na hindi nare-recover at tinatayang nasa 80 hanggang 100 na. So, the effect of this flooding, initially, total number of affected families is 115,437. Total number of affected population is 572,185. Casualties is 31 injured. This is the very initial. 40 dead, 15 missing.
The latest updated figure is 61 dead, and there are in Kusum only, and more than estimated to be around 80 to 100 ang hindi pa na-recover. Samantala, nasa 115,437 ang apektadong pamilya o nasa 572,185 na ang apektadong individuala. Sa ngayon, tuloy-tuloy din ang clearing operation ng Ministry of Public Works sa mga kalsada sa Maguindanao upang mapadali ang pagpasok ng mga rescue vehicles at tulong sa mga apektadong residente. Pahirapan din ang paghahatid ng tulong sa maraming lugar sa Maguindanao dahil sa mga nakahambalang kahoy at landslide sa kalsada. Naputol din ang tulay sa Tapian, Dato din Sinsuata, Nituan Bridge sa Parang Maguindanao at isinara na rin ang Simway Bridge at Sarakan Steel Bridge sa Bugasan Norte, Matanog, Maguindanao. At mula dito sa BARM Ready Operation Center, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! So yun ang ating breaking news dyan sa BARM sa Cotabato. Mas malaki yung bilang ni Minister Ibrahim kumpara dito sa inireport kanina sa pagpupulong ng pinatawag ng Pangulong Marcos itong usapin naman dyan sa bahagi ng Office of Civil Defense. Halos 100 mahigit pa o mahigit 100 yung pagtaya rito nitong si Minister Ibrahim at nakakaawa yan yung napakarami ng mga casualties, fatalities dyan sa lugar ng Maguindanao, yung Maguindanao del Norte at iba pang mga lugar. Samantala lamang, abiso lamang natin public service dyan sa Marikina River na kabilang po sa tututukan din natin ngayon at ang mga otoridad umabot na kanina sa 7.3 meters nasa second alarm po itong Marikina River at kung umabot ito sa 18 meters ay third alarm na ito, so dapat mag-utos na ng forced evacuation sa mga affected residents. Pero ngayon ay wala pa po yan, pero medyo malapit na po mahigit na 17 meters yung Marikina River. Yung closure po ng Ninoy Aquino International Airport ay in-extend na naman hanggang alas 10 ngayong gabi ay hindi muna po pwede mag-landing yung mga eroplano dalan pa rin sa matinding buhos ng mga pagulan. Doon naman tayo sa may bahagi ng Negros Occidental at napakaraming mga bahay naman doon ang winasak din na ang hagupit pa rin ng bagyong Sipaeng. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Bacolod. Mananatili pa rin sa evacuation centers ang daan-daang mga pamilya dito sa Negros Occidental dahil sa pagbaha kung saan halos 50 ang nawalan ng bahay mula kahapon ng hapon. Batay sa tali, nasira ang mga bahay dahil sa rumaragasang tubig at malalaking alon dahil karamihan sa mga ito ay nasa tabing dagat. Sa panayam ng Bombo Radio kay Silay City Mayor Judith Gallego, hindi bababa sa 30 bahay ang nasira sa Zone 3, Zone 4, Zone 5 sa Barangay Mambulak. Mahigit naman sa 100 na mga pamilya ang nag-evacuate sa gym ng lungsod dahil nasira ang kanilang bahay. Ayon sa mga residente, malaki ang hampas ng alon kasabay ng malakas na ulan at malakas na hangin kagabi, kaya wala silang naisalba sa kanilang kagamitan. Nasira rin boat ng ilang mangingisda sa lungsod ng Silay dahil karamihan sa mga apektado ay nakatira sa tabi ng dagat. Kaninang hapon, nagpulong ang Silay City Disaster Risk Reduction and Management Council upang mapag-usapan kung anong tulong ang maibibigay sa mga apektadong residente. More or less mga 30 na mga bahay na damage andito sa Silay. Totally damage yan ng mga 30 houses ito. Opo, ang partially damage ngayon na ginaano pa namin, ginagather pa ngayon ng mga namin nandito. So doon lang sila dito sa amin sa gym. Kasi ang iba nito totally damage, wala silang uwian na bahay. Sa bayan ng Kawayan naman, 15 mga bahay ang totally damaged kasabay ng pagbaha mula kahapon ng hapon. Ayon kay punong barangay Josel Pupioko ng barangay Kaliling, Kawayan, ito ang unang pagkakataon na tumaas ang tubig sa kanilang lugar, kaya't ikinagulat ito ng mga residente. Aniya, sanay na sila sa pag-apaw ng tubig sa National Highway sa tuwing may bagyo, ngunit kadalasan mababaw lang ito at makakadaan pa ang mga sasakyan. Ngunit kahapon, laking gulat ng mga residente na sa unang pagkakataon hanggang dibdib ang lalim ng tubig at ilang bahay ang tinangay ng tubig patawid sa highway. Isang mangingisda naman ang namising sa barangay Gihulngan, Kawayan kagabi matapos tinangay ng malaking alon ang kanilang pambo. Pauwi na sana ang dalawang mangingisda ngunit bago pa man sila nakarating sa tabing dagat, kanilang nasalubong
Nagubwang ang malaking alon na tumangay sa kanilang pampo. Nakahawak ang kasama nito sa kawayan, ngunit dinala ng rumaragasang tubig si Peter Neil Ferrarin at namising. Kaninang umaga, nakita ang pampo sa katabing bayan ng ilog, ngunit wala ang mangingisda. Mula sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ang Capiz naman idineklara bilang under state of calamity ang biyahe ng Romblon at Batangas sa patungong Rojas City at vice versa na nanatiling suspendido dahil pa rin sa bagyong Paeng. May pagulat ang Bombo Radio Rojas. Idineklara na ang buong lalawigan ng Capiz bilang under state of calamity dahil sa patuloy na pananalasa ng bagyong Paeng. Ito matapos ang isinagawang emergency meeting ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRMC ngayong hapon ng Sabado. Samantala, suspendido ang biyahe sa lahat ng uri ng mga vessels na manggagaling ng Rojas City papuntang Romblon at Batangas at vice versa. Ito ang kinumpirma ni Senior Chief Petty Officer Arnil Nisula, Deputy for Operations ng PCG Capiz, nang makapanayam ng Bombo Radio Rojas. Dahil dito, nagpalabas ng Sea Travel Advisory No. 12 ang PCG Capiz na nagsususpende ng mga biyahe ng lahat ng uri ng sakayang pandagat magmula at patungong Rojas City Port sa kadahilan ng Tropical Cyclone Wind Signal No. 3. Ang ilang probinsya ng Luzon, gaya ng Batangas, Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 naman sa Romblon at Signal No. 1 sa buong lalawigan ng Capiz. Pinapalalahanan din ng PCG ang mga mangingisda sa lungsod ng Rojas at lalawigan ng Capiz na bawal pumalahot dahil sa masamang panahon. Samantala, patuloy ang biyahe ng mga eroplano papunta at palis ng Rojas City. Sa kabilang dako naman, hindi pa naibabalik ang supply ng kuryente sa maraming bayan na lubog ng baha dahil sa mabagal ang pag-subside ng tubig. Ngunit paunti-unti na rin na nakakatawid ang mga na-stranded na sasakyan sa National Road na sakop ng bayan ng Sigma. Ngunit sa National Highway naman ang Panitan at Dao na nanatiling not passable sa lahat ng uri ng sasakyan as of 4 p.m. ngayong Sabado. Pakinggan natin si Senior Chief Petty Officer Arnil Nisula, Deputy for Operations ng PCG Capiz. Bagong pinalabas ng Pag-asa, nandyan pa rin tayo under signal, Tropical Cyclone Signal No. 1. That is why nagpalabas po kami ngayon, sir, ng Sea Travel Advisory No. 12 na wala pa rin tayong biyahe, cancel pa rin yung ating mga biyaheng sasakyang pandagat papuntang Batangas. No sail, palis pa rin po tayo ngayon kasi yun nga, under storm signal number 1 pa rin tayo. Nakikiusap po kami sa inyo at nananawagan na hindi pa po safe. Sa ngayon, totally hindi pa po safe ang ating karagatan ngayon dahil po meron pa rin nakataas na storm signal sa ating lugar. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Rojas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rinantivista para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Capiz. Basta Radio, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network, yung special coverage. Antabay lamang sa mga impilan po ng Star FM at Bombo Radio stations nationwide at sa mga social media accounts para maging updated po. At mula naman dito sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Ato sa ring Christmas countdown, 50